Nita na yan. Ano? Si Zeno ko ka manok ko duman. Di ko alam. Ikiri-schedule ko to, tamay laban yun yan. Paano yung schedule mo? Ano na tayo? Bakit kung sa'yo mo lang nasuksok? Sigod, manok isok-sok ko unsain. Kung sa'yo mo nagkakod? Ano na ta? Uy, nga na ang gatudog. Kaputol mo! Malay mo nakadulag lang kung sa'yo. Kadulag na may laban akong unyan. Malay ko. Uni ang tarik digdiyo. Di ko ni aram. Di ko aram. Si man kay Mako dyan, nakaralak yan di. Malay ko. Takakabot ko lang nahali ako sa bago. May dinumanan ako. Nagsaing ka. Nagpabaylor. Say ka nagkuhang kwarta. Kwarta ko. Kwarta. Kung namayo ka mang kwarta. May kwarta ako. Naghulog akong piso-piso buntang sarong simana. Hindi mo daw kusipan. Kung ano yan? 2,000. 2,000? Piso-piso sa pansarong simana, 2,000. Kata oras ako naghulog. Hain si manok ko dyan. Di ko aram. May laban kami. O di kang lumaban. Ikaw magpurog. Nita Kaya na laban yan. mo tong ganso duman. Ganso man, ano may laban mo yan? Ew! Nilaban nga ni Papa. Si manok ko nga, dyan ang Ako si hain. pamangkin mo. Laban mo bulang. Si manok ko ang hain. Di ko nga ni aram. Tama nga ni akong pagkaaram sa manok mo. Pagkaaram na tulong manok lang yan, si Talisayo ng Mayo. Si Talisayo, di ka man nagsasabi sa na ito. Iyon na nga, ito tutulungan sa nain. Ito pang nawara na itong pinakamagaling. Kung may palong, Iyo, paano mo nasabing magaling to? ganador ito. Iyo nakapit to na tumayang lugad daw. Kapit to, mabilis yung nga ning makuha. Hain na nga ni. Pinabakal ko na. Pinabakal na ano. Pinabakal ko na, paparipa ko kuta kaso mainiton. Pinabakal ko na lang. 2,000. 2,000 yung kulay mo, tapos bininta mong 2,000 si manok. Uy, para sabi ko sa imo, tinawadan to 1,800 na lang, nagdagdag akong 200. O paano to? Anong ilalaban ko? Di ko alam, ilalaban, kipatihon mo, big pabakal ko. Tatawin man dakit ang panira pag nanggana. Madya daw tayo kantarian ko.